What's up guys? So karong adlaw guys, about to make tulo ka lugar with 3 different burritos with different prices. Lantaw na mo kung lamay ba ilang burrito. Ilan mga burrito ba? Suabi-suabisito. Among tanawon asa among pinaka paborito. Burrito. Kauntag burrito para lami ang Despacito, ha? Madami karon diri sa Al Shawarma, diri sa dapit sa food court Tisa. Barato ra kay lang burrito diri, tig 30 pesos ra. 30? Compared sa uban, tanawon nato kung sulit ba. 30 ra burrito. Sulit ba? Sulit. Siguro. Meron sa Al Shawarma, agad salsa, burrito, cheese burrito, 30 pesos, pork burrito ba? Burrito. Kauntag liponcito. Oh! No, flavor na ha? Ba? Subog na lang. Kapiray. Lamay siya ba? Mura gito kumain yung taga-video nun, lamay siya. Ba? Kain talaga. Soon naman ba? Lamay ang Al Shawarma no? Gusto man? Ano lang ako, 30 pesos na. 30 pesos. Bugnaw lang ilang karne, pero yeah, kahit ba ako lamay siya kung gutom yung kaya. makabusog to. I mean, ano man tayo pagkaon eh. Pero yeah, nagay burrito na flavor. Para sa 30, daghan iya siyang sud ha? Pero Ganda kung quality wise, yeah, sakto ra 30 murag. yeah, don't You get what expect you too pay. much. You get what you 30 pay for. pesos, You yes. get what you pay for. So kung nagtipid ka, ganahan kag burrito, Al Shawarma Al Shawarma na is on the go. Isa. Yes. Check it out. Yeah. So it's a few days after pag-adto na mo sa Tisa no sa Al Shawarma, because actually buwag na mo shoot. It's kind of complicated. No need to explain. Dahil may karon sa The Gallery, diri sa Mabolo, to check out one of the most acclaimed Mexican joint. diri sa Cebu. At the same time, it's Medium range. Affordable pricing, middle competitive. class, yeah. It's actually held as the best Mexican joint of 2016. Best of Cebu, Best yeah. of Cebu. So yeah, we're gonna go there now. Kay gutom na kay Kogi. So namin sa gallery na. Yeah, mga ano ni. Alright, let's go. Mga brad, no, namin karon sa second location mga brad, El Taquito. So we're back, bye, we're back. Very nice. Dire bay atong suwayan ang ilang macho burrito. Koto, maka macho burrito. Despacito. Ay, na itlog. May coleslaw ba eh? Vegetable. Dito na kayo, og rice. Organic. Dako, git ba eh? Salang dilawan ba eh? We like it big. Yan, We like it big. So nasa na ka klaseng sauce. Ang ilang halang na sauce. The orange fire o gato ilang tamarind sauce. So, Wala yung chupacabra. Alakas. Maka macho. init. Oh, nakalindot na ni init siya. Oh, bitaw. Sabi ito itong uban. Init. Huwag na. Init. Murag pamahaw sa usa ka kuan. In one meal. So halang siya kay because of this, but flavor wise nagin siya yung timpla. Makikita yung timpla. Murag Meksikano kay timpla. Nine. Para ako, yes, nindot kayo yung flavor is like authentic, like carne and like well seasoned, and I like it. Oh, bye. So impressions, taste real good. As far as Mexican food, there is a Cebu no, gusto is pinaka authentic. Yeah, it's really well seasoned, thick, and nice textures like the beef, the rice, the beans, and the crisp greens like the cabbage and stuff. So it's really good burrito. It's a damn good burrito.
Jose, kung ano na, good Spanish good. Muy bien. Muy bien. Bueno. Basta ka na. Ako rin butang. Naglisod ko, ano? Describe kung saan nga siya nga flavor na, pero lamay siya. Karon mga brad, no? Iman to mi sa Manamig kaon. Manamig kaon sa El Taquito niya. Karon, Ucha, touch sa El Taquito. bitaw. Ay, so itanaw mo sa El Taquito eh. Sulit. Ganahan ka? El Macho. Macho kayo, no? Guapito. So kung ganahan dito, dako siya. May gid yung timpla. We like it big. May ang timpla. So, Dako, lami. And dagan siya sauce. Marag na yung mga Bitaw. options. Nalain sila sauce, pwede ka mangayo, na sila Tamarind tamis, sauce. na sila halang, Kung na sila ganahan halang kaayo. nagkakilig og mga hanga sauce, may gid Yan. yung El Taquito. Taste-wise, authentic yung lasa. The owner is a Mexican. He's proud of his product. But So- yeah, we had a good time. So puno siya, Good meal. parang ako puno. I'm doing good right now, I'm feeling full. Makabusog. Okay, so karon, Pero gigutom ba ko? ha? Ha? Gutom ba ko? Pero mag-ilis sa tabay kay Kay napabay na- tayo party unya. Invite me party mag... Yeah, asa man ito pa doon karon, Green? Oh, by the way, happy birthday An. Pag mag... Matumig Maya Mexican restaurant ba? Mexico. Asa man ito? Mexico. Ito labit sir. Naa sa crossroads by the way ang Maya. So among tilawan ang sa Kalami ilang burritos an. Ilawan daw niya ang Maya daw. Burrito fuck. Anak ko burrito fuck. Gikan sa Mexico ang burrito. Di ba mo ba na ang famous hit song na Despacito kay Murayim sa Burrito? Uy, This Burrito. burrito. Lamig kayo boss na butangan ng alright, limoncito. let's go na. Let's go. Bye, sige. Ato na tayo. Bye. See you at Maya. So, our final stop is the classiest Mexican restaurant here in Cebu, Maya Mexican restaurant here at the Crossroads, Manila. And we're gonna try out their burrito, which is at 425, the New York style, or the 405, the classic California style, for the asada, tinga, carnitas, deshebrada, and puerco. So they have 5 variants, so it's around above 400 pesos. So we're gonna enjoy this dinner, I mean our burrito here. So we got here. So we got here Maya's Asada Burrito. It costs around exactly 405. It's pretty good. It's got beef, your typical burrito, no mga ingredients. So we're gonna check it out if it's worth such a big price range for a burrito. Karon na kami sa Maya. So we just had dinner, we just had burritos here at Maya. And Glenn, kumusta man? Lami ilang burrito. Sulit ba? Sulit. Sulit. What do you think? What do you think, Mike? Lami ilang beef, ilang chicken. Very fantastic. Okay, for a burrito, honestly, medyo presyo. At the same time, it's pretty good. For me, flavor-wise, yeah, it's everything's there. The fillings are there as well. Pero yeah, the price is really quite double sa normal muna taste. So check out our final our final thoughts later. So humana no? Humana ang Sulit Ba sa Burrito episode mga kaibigan. Guys, So unsa may atong maingon sa Sulit ikaw, unsa man Audience. imo nang kwan. Oh, by the way, hi sa mga fans, sa mga thank you sa inyong mga suggestions Bitaw, thank you. daan. So Patty, Pat, Tads, who else? Thank you sa support. Thank you sa support. Katong mga comments ninyo, yung mga suggestions, we'll consider it. Puhon, masig na sa tulit sa mga pagkaon na inyong gusto namong i-feature. Puhon. So karon amo nang ingon unsa mo mga thoughts sa burrito bag. Para na ako no. Ikaw. Maingon man gyud no nga sulit ana no. From
sa ito to labangon nga Punta. sa Katisa nga tingnan to ba? Al Shawarma. Al Shawarma sa El Taquito sa Maya Mexican Restaurant. Grabe ba, nabusog ko ba? Thank you kayo kinsa may nang libre sa to. Lami kino ang sulit para nako ano kay I'll go for El Taquito bay. El Taquito mo. Bagay jud kayo ang say sulod sa iyang burrito no. Lami ang butong ko ano, lami ang butong Maya Mexican Restaurant no, pero mas affordable man ang El Taquito niya. Kung makayon tag affordable no. Ito sa Al's no. Tag 30 pesos pero lami siya pero di kayo sulit no, pero mas lami gitong El Taquito no. So para nako lang no, murag okay ra sa 30. Murag snack burrito tingali digid meal kay gaan-gaan sa to din gamay. Pero problema lang ito na tungnan na sa to bugnaw. Oh. Maka lesson sa kuan ba experience. Then there's Taquito lami sa I can say yeah fighter sa gayong 220 na burrito, macho burrito na bugat kayo and filling og lami. Pero sa Maya lami sad pero more or less it's kind of the same ra gyapon na package sa diri sa El Taquito at like double price. So I don't know about it. So para nako yep. Unsa man? Show the guns. Yeah. Macho burrito. Macho burrito sa diri sa El Taquito. And passing it off to Carlo. So, yes. Bitaw. First time to ako nakatilaw Al Shawarma. Siya kito sige pamugos na mo natilawan kay taga dito siya. Pero tanan ako yes, 30 pesos. So, mao gyud nindo to pang recess. Mga estudyante after class, uli, pamainit. Wow, sulit man dito bay kanang barato. Then dali ra mapalit. Yeah. Oh, may sa kuan. Pero of course, kung lasa sa kuan, dili gid siya makakumpara sa mga burrito res ito mga tinuod na Mexican restaurants. So ang ikaduha is the El Taquito of course, dako, lami, kompleto sa ricado, kompleto sa sagol. Wow, kuan ba sulit sa gyud kaayo to. Og lastly, ang Maya which is ang pinaka-social, matod bang Glenn, social. Kuan, nindot kayong lugar, nindot kay kaon dito, pwede mo mag-date dito. O pwede mag-inom-inom na yung margarita. So kung special occasions, ganahan mo mga burrito, kanto ang imong pilion. So ako maglahi ko nila since ako may menu nila. Yeah, panagsara mi maggawas-gawas akong misis. Kung naman ko yung makaon mo ng burritos, ato na lang ko sa Maya kay nindot pwede naman to i-share na mong duha. Dayon, sakto ra kung among duha to. Plus, nindot kayong lugar. Di yun ka wag yun kayo maingon. Wag yun kayo maingon, no. Kung magpa-impress kang babae, wag yun. Nindot dito. So, sa ako, ito ang pinakasulit. Sulit! Thank you sa pagtanaw, ani. And I hope matanaw pa mo sa mga future episodes. So kung na may suggestions, yeah, padayon lang comment. Padayon lang comment. Okay. Salamat! Sulit! Sulit!